Kung sa inyo mga mahilig manggagambalang cancer, ako nga pala si Paolo at ngayon dadating mga memes at issues ngayong linggo dahil makalalabas lang ng Spider-Man. Kaya atin ang simulan mo. Yung sa wakas, gusto ko lang makita mga memes. Galing kay Dunkindo. Tampered with the stability of space-time. The multiverse is a concept about which we Ito know. yung multiverse ng mga Spider-Man. The problem is you trying to At may uncut na agad to. do it, the more dangerous it becomes. Pwede pa. Mister, I don't feel so Be good. careful what you wish for, Parker. Ginusto mo to! Ah! Hello, Peter. Yun! Sabi, naka-kompleto din. Yun lang. Sunod! Naalala ko to, No Way Home. Naalala ko to sa ano naman, MRT. Pucha, No Way Home. Amoy ano ka na rin, amoy sunog na gagamba ka na rin paglabas. Sunod! Ay kay Brian. Hello, Peter. Ako, Peter, mukhang makikipag-issue ka. Eh! Mukhang iniimbitahan ka sa isang interview, Peter Parker. Hello issue. Peter. Pag may issue nandyan si Tito Tulfo nyo po. Hindi nga to Dr. Octopus ng kahirapan kasi mayaman din to. Pwede siguro magpagawa si Tito Tulfo ng sarili niya octopus eh. Ganon din kadami nasasawsawan ng mga ano niya, ng mga galamay niya. Tiga lang kay Kana. Hello Pacquiao, pasensya na. Okay lang, okay lang yan. Tinubukay naman niya ang kanyang kaya. Matanda na rin talaga kasi siya. Pero kahit naman talo si Pacquiao, panalo pa rin naman siya eh. May ano na yun, may sigurado ng bayad sa kanya in dollars, millions of dollars, mga halagang kahit 10 pa kayo hindi na natin maabot. And away from home talaga siya. Spider-Man variant. Huwag ka na umuwi. Bakit meron? Ba't lumabas na agad yung ending? Stay at home. Huwag mo akong gagambalain, Peter. Gambalain kita! Nakita ko to ito yung kay ano daw. Nakikipag-usap daw siya sa mga underage na mga bata. Eh, nung tinignan ko naman, hindi naman siya sexual. At pangalawa, yung mga accounts naman, ang hirap sabihin ko totoo, hindi. Kasi kahit sino kayang gawin yun eh. Ang dami-dami mga Montefalco wannabes dyan, mga profile picture, mga sikat artista o mga anime profile picture. Kahit sinong tanga pwede mag-invento. Basta ikalat mo lang ikalat, i-share mo na i-share sa mga pages, sa mga groups. At syempre, mga tao walang mapag-ubusan ng oras, igagawa nyo na issue. Pero, damn, Emma, hindi ko makakalimutan yung kay Blaster. Iisang banda nga sila. Be careful what you wish for, Parker. Huli pero di kulong po. Tsaka ito, yung mga memes na pwede ka makulong. Sino? Si Wally Bayola. Ating alamin. Maraming sa Mr. Annie Plus. Galing kay Emil. Ating kalaban ni Pacquiao. Tutok! Tutok sa kaliwa! Sunod! Hindi nga! Hindi! Huwag kayong magpaliwala sa mga rumor. Ano ba yan? Mga boomer ba kayo? Leche. Kali kay Mark. God, you're my favorite deputy. Kala ko Marvel Studios lang. What is in the water hole? There's a snake in my boot. I'd like to join your posse. May Disney rin pala. And sing a little song. Sunod. BIR, couple umo. Tsaka si BIR o mga blind item na po siya natuto sa balitang ina. Dapat ibabalitang ina ko to. Kaso, isip ko, pag sama-samahin lang ng mga admin ko, ano mga anakolekta nila, kung ano yan, lalagay natin. Sabi ko sa inyo, hindi porque i-delete mo yan, may para kunin yan. Pag mas mababa, basta check ko na rin naman yan eh. Pag mas mababa, 8%. Okay, so, ayun. Away from YouTube. Di sino ba itong couple na to? May mga blind item para lalaban ng BIR ha. YouTube couple away from YouTube. Then. Ang BIR tao sa isa-isa yung lahat ng mga YouTuber. Hindi pwedeng kayo lang kumikita. Lahat. Be careful what you wish for. Never mind. I'm used to this kasi lagi naman ako demonetize. Galing kay Thonter. Sino ang Sabi ko sa'yo na kahit sino pwede mag-invento yan, di ba? Ano ba sabi to? Pero yun nga, wag mo na kayo gumawa ng
Wag mo na kayo gawa ng desisyon hanggang wala pa aktual na ebidensya. Kasi kahit sino pwede mag-invento niya. Hindi ko sinasabing wag mo pakinggan yung mga lumalabas na mga ganyan. Pero antayin nyo muna makumpleto. Di ba? Nalagay Axel. Yan. Sabi ko, stay at home. Sasaputan din kayo yan. Sunod. San darating. Ang mga ebidensya, ilabas nyo muna. Ano ba? Yan. This one. No, hindi nagbayad ng binili ko ang couple? Ito. Binili ko siya sa 578 at saka ito. Binili ko siya sa 578 kahapon. Wala, nawala na siya na isang Compare daliri. natin Nako, kasi sino ba yung itong numbers blind item na to? Parang bumalik lang tayo sa pagkaling elementary days. Just try natin Ito na pala yung sideline. Kaya The pala words sumara na naman yung of, YouTube channel. Hi daddy. Ay hi pa. Oy! Hi ma, hi te. Parang gano'n. Hello, Tapos, happy birthday, ako daddy mo. Justin. Daddy Yung Tulpo. word. Get. Ito na pala yung bago para kumita. Out na rin ka, no? Ha? Pangit, grabe. Unsa man na dong imo jowa dong, mura man ni Dracula. Buang na dong. Uwi na niya dong. Uwi na dong. Sa Palawan Express na magdamante nagpadala. Si Pacquiao din nagsasalita. Ng mga Shopee. Hindi ko naiintindihan. Hindi! Kulong ka pa nagsabi niyan. Masama. Ano ba? Pighati. Ano ba ang Bisaya ng pighati? Kailangan kong malaman. Walang Bisaya ang pighati? Giatay? Giatay nakalagay dito. Ano, kay mga Bisaya dyan, kailangan ko ng pighati na Bisaya version. Sunod. Galing kay Zil dyan. Ano man to ng Minecraft? Bagong patch na di ko alam. Sunod. Galing kay Zakonis. Kaya naman pala matibay. O, nakailang stocks na yan eh. Ng Q. Sunod. Kung bansa yan kay Sam. Sa Spider-Man. Oy, hindi yan gatekeeping. Sinasabi lang naman talaga na maraming fans ang Spider-Man. Sunod. Galing kay Carl. Nung nakitulog ka sa tropa mo pero hindi. Wag mo ibibigay kasi bawal yan. Pwede ka kasuhan yan kung sino man tong tao to. Be careful what you wish for. Bawal niya, bawal mo sunugin, bawal basain, bawal mo gamitin pang dekorasyon. Huli pero di ka pa kulong. Aalamin natin. Nasaan ka ba? Galing kay Say mo. Okay, tigil na natin. Away from home ka rin, persona non grata kapag nakita ka. Memer away from home, di ka na makakabalik. Leche, galing kay Lexus. Salo nyo pa daga. Taga? Grabe kayo, nakakaya kayo. Ay! Ayun. Ayan, daga yan, hindi yan pusa. Ayan, daga yan eh, oh. Hello, Peter. Daga naman yan. Yan yung mga tao nung nalaman nila yung Ayan, identity daga, ni Pian eh. Ni Spider-Man eh. Yeah. Friends na Supot rin. na mga alaga ko. Inang mga pusa yan. Bakit? Kailan sila naging Oh, friends? Garfield, ayan, daga yan, oh. Yan kasalo yun sa pagkain, oh. Daga away from home. Hindi na niya alam kung saan dapat siya. Buti pa siya may pamilya, One big di ba? happy family. Buti pa siya alam niya kung saan siya kabilang. Diba yung kuting hindi niya alam mo? Ano pa to? Tingnan mo, oh. Ayun na! Oh, Ayun, lumalabas na yung animal instinct yun. nila. Tumago tuloy. Joaquin, wag mong awayin yan. Nagtago tuloy. Sobrang naman delayed nun, gago. Sunod. Pero kay Gila. That was sticking in my heart. Yung daan yung itlog. We got him. Tumakbo ka na rin pa uwi. Sunod. グレーのジャケットに見覚えがある Copyrighted. Stay with me! Stay with me! Yes! 真夜中のドアを叩き Stay at home. Sabi ko sa'yo, huwag ka na mag-pranks. Just stay at home. Hindi. Kasuhan mo yung nagpapatakbo ng balon na yan. Leche. Sunod. Pighati at home.
Yan kay JG Bug. Daming huli pero di kulong. Yan, pag hindi ka nagpa-boxing, kulong ka din. Kulong ka sa bahay kasi hindi ka makakapunta sa ibang lugar. Alam mo, ito, wordplay. Taga Naruto yan, boy. Taga Naruto. Takay. Malalaman ng center na yan ng Pigatik. So, galing kay Rahul. And those emojis honestly should be illegal. I've been emailing Apple every single day to remove the meat emojis from the iPhones, and they're not doing it. I don't know why they're not doing it. I've Oh been my emailing God. them every single day Okay, to yeah. stop putting the meat emojis Ikukulong ka ng in mga... the phones. Like, it should be illegal. Vegan. It's offensive to me, and it's triggering to people like me who are Sorry, nag-spam vegan, daw and sila it's so ng karne. triggering. Sunod. Po mga kapuso, kakapasok lang po ng balita, isa pong puno ang bumagsak dito po sa may Peña Francia Perdos. Antipolo City, kakabagsak Yung mga lang po balita yan, pakikinggan kani-kanina nyo. lang po. Ilang mga wire po ang naputol Sabay mga- at isang motor po ang nabagsakan at muntik na po Yung mga researcher nila, yan. Yung mga, mga chismosa. mabagsakan nitong nagtitinda ng isda. Interviewin po Enriquez natin ng si kahirapan. Manay Alice mga kapuso kung ano pong nangyari. Manay Alice, pasok. Nagwawalis lang ako, narinig ko na lang basta na biglang may bumagsak na puno. Abay! Mabuti na lang yung sinisa. Buti na lang, you are away from your home. Na siyang tamaan ng puno. Maraming salamat po sa inyo, Manay Alice. Tatanungin naman po Chismosa natin was dito ang away mag-isda from kung home. nabagsakan po ba siya ng malaking punong bumagsak. Manong, kumusta po ang lagay nyo? Ay, sir, ayos lang po, sir. Muntik tamaan. Muntik ka na po akong tamaan. Sayang at hindi pa po kayo tinamaan para pakyaw na po sana yung isda. May binubuhay pa akong 5 anak. Ayan po Huwag mo mga naman kapuso. patayin yan. Tignan nyo po Be ang careful bumagsak po what you na wish for. malaking puno. Andiyan si Doc. Ayan Andiyan po. ba si Spider-Man kanina? Ang puno na yan, oh. Isang puno po ng, ano bang tawag dyan sa puno na yan? Puno ng galit. Puno ng buhay. Yan po mga kapuso. Okay pala, meron tayong sundalo eh. Pagtatanggol tayo kay Ang Dr. dami pong Octopus. wire na nadamay po mga kapuso at ilang residente po ang lumabas ng kanilang bahay. Babalikan po natin ang balitang yan na maya-maya po. Ako po si Mike Enriquez, walang kinikilingan, walang pinoprotekta, walang kasinungalingan, serbisyon totoo lamang. Dahil hindi natutulog ang balita, napupuyat kami 24. Ito ba yung paresyo talaga? Magaling po. Tsa, palakpakan. Sunod! Ba't ganun parang may magic? Hop, tas tingnan sila. Den. Bakit po ganun? Hop! Hindi ka agad makaka-home. Sunod! Hey! Yan, tsa, mga makukulong. Sa kala... Di ka makaka-uwi sa kanya kasi puro ka makasalanan. Yowasobi. Mahuli pero di kulong. Pero ay kang nahuhuli nang nasa itaas. My everyday quarantine routine. So yun, I wake up, sabay jakol. Then bababa ako. Huli pero Maghihilamos, di kulong. kakain. Syempre brush. Tapos babalik sa kwarto ko, Jason Bata sabay bago niya. jakol. Yon! Woo! Bababa ulit ako. Stay at home at Jackal. Tama. Habang naliligo, Jackal. jakol. Yon! Pagkatapos, kung feel kong natataya ako, tataya ako. Tapos babalik ako sa kwarto ko, sabay Jackal. jakol. Tapos Ayun. lalabas ulit ako, Toyota at maglalaro home. sa PC o PS4. Pag bored na ako, punta ako sa kwarto ko, Jackal. sabay jakol. Tapos magho-home workout ako. Diba? Stay at home Pagkatapos, workout. punta ako sa kwarto ko, sabay jakol. Ayaw na, puro Jackal. Kalahati pa lang to, puro Mag-yoshi Jackal ako. na. Kaya, may kupigati moments ka muna. Tama? After drink ako lots of water. Tama. Never Para meron forget to ka. drink your water. Stay Stay hydrated. hydrated, guys. Hydrated at Tapos punta home. ulit ako sa kwarto Para ko. meron kang pang- Sabay, Jackal. jakol. Tapos tulog na.
That's my everyday quarantine routine. Stay at home at Thank Jackal. you. Sunod, at Pauli, POV isa kang yema. Kala ko rehas eh. Kala ko pangkulo nga talaga. Magaling, napakaganda, kakaiba naman to ngayon. Maraming salamat. So doon tatapos yun. Maraming salamat sa mga lagi nanonood at laging stay at home at kasama natin nanonood ng mga memes. Kayo ang bumubuo ng aking stay at home. Kaya huwag nyo na tayo like, share sa mga octopus nyong friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulul at home.